And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Rose Ann's Secret File. Si Rose Ann na merong nalamang lihim ng kanyang sariling nanay tungkol sa kanyang anak. Oo. Yung anak niya na si Princess, nasa poder ng kanyang nanay na, by the way, lola ng anak niya. Oo. So, etong si Lola, pinagkasundo sa pamilya ng politiko ang kanyang anak para ipakasal. Nalaman lang ni Rose Ann pagka-uwi niya ng probinsya 1 week before ng debut ng kanyang anak. Siyempre for the longest time, tatrabaho siya sa Maynila para siyempre kahit papano gumaan-gaan, may maipampadala sa probinsya. Iba rin kasi yung rate ng pagtatrabaho o sahod pag nasa Maynila. At saka depende rin yan sa diskarte na meron ka. So ngayon, para isang bagsakan, makaipon talaga, tinatagalan niya yung stay sa Maynila para makaipon siya. So nung finally nag-decide na siya na umuwi ng probinsya para makapagsimula ng maliit na negosyo, biglang boom, malalaman niya na ikakasal na pala sa isang lalaking hindi naman mahal ng kanyang anak. Ay, grabe. So ngayon po, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comment suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si DR. Rose Ann, sorry. Pero yan ang mangyayari sa isang anak na walang gabay at presensya ng isang magulang. Sabihin nating nagtatrabaho ka sa malayo para sa pangangailangan ni Princess, but that is not enough. Fixed marriage ang nangyari kay Princess sa lalaking galing sa mayamang pamilya. Nanay mo lang ang nag-decide. Nakakalungkot, pero wala na kayong magagawa. Humingi na lang kayo ng tawad sa anak mo. Tawad para sa naging pagkukulang mo sa kanya. Pasensya na po kung ganito po ako ka-harsh mag-message from DR. Ayoko rin namang ganun yung mensahe ko para kay Rose Ann, no? Meron tayong iba't ibang pamamaraan kung paano magpadama ng pagmamahal at pag-aalaga sa mga taong mahal natin at binibigyan natin ng importansya. Magkakaiba tayo ng pamamaraan. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Charles Sancho. Hi DJ Rocky. May itatanong lang ako. Mother's knows best nga ba talaga? O mother knows best nga ba talaga? Ba't mo nilagyan ng apostrophe pa tong mother's knows best? Pag di ba singular, mother knows best or mothers know best. Di ba ganun yun? O tapos mali pala yung tinuturo ko. Nagbagong taon na tapos, hindi nyo ba alam? Bago na yung ganun na subject-verb agreement. Charot lang, Wedaro. At sabi niya, or bida-bida lang sa sariling anak. Sorry for the word, pero minsan talaga may mga nanay na minamanipulate ang isang bata. Ni pasabi, hindi man lang ginawa. Ang malupit pa, apo niya yon. Aanhin naman ng milyones kung hindi pinapahalagahan ang karapatan ng isang tao. Kaya pumapasok ang mga sakim dahil may mga taong hinahayaan na pumasok ang sakim. Nakaka-disappoint. I think sender, need mo na lang ng space. Naging traidor ang nanay mo, hawak pa ang anak ninyo ng influential family na yon. Kaya ang tanong, tinatrato ba ng pamilya
ng politiko na yon ng mabuti ang anak mo. Kasi hindi ko masasabi kung ano pa ang pwedeng maging solusyon sa nangyari sa inyo. Pero nasa sa inyo yan kung papayag talaga kayo. Kung hindi pa ready, huwag ipilit. Yun lamang po. Maraming salamat, DJ Rocky. Ganun ba kadali? Parang hindi ko sure kung tama yun. Eto pa sabi ng ating kabisyon na si Bruno. Mahirap magpakasal nang wala namang pag-ibig. Masyadong pala desisyon ang lola ni Princess. Nakakalungkot. Ay, nakakaiyak. Alam mo, DJ Rocky, kung ako kay letter sender, itatakas ko ang anak ko. Magpapakalayo-layo kami sa mundo na kung saan walang nakakakilala, walang nakakaalam tungkol sa pinaroroonan namin. Baka kasi matuntun pa kami ng influential na pamilyang yun. At ayoko yung mangyari, baka kung ano pang masamang mangyari sa aming dalawa ng anak ko. Ewan ko na lang sa nanay ko, sobra talaga ang pagkadismaya ko sa kanya. Yun lamang po, DJ Rocky, watching from Barangay Santo Rosario, Mabalacat, Pampanga. Enjoy and God bless, DJ Rocky. Maraming salamat, Bruno. Eto naman ang sabi ni Kapal. Uy, taray nung Kapal, parang ang kapal din ng bulsa. Hi DJ Rocky, magandang gabi sa iyo. Para sa akin mo na lang ibigay ang anak mo at hinding-hindi ka magsisisi. Joke lang, Rose Ann. Alam kong mabigat ang pinagdaraanan mo at alam kong walang kahit anong salita ang makapagpapagaan ng nararamdaman mo. Ginawa mo ang lahat ng kaya mong gawin bilang isang magulang para sa iyong anak. Nagsumikap ka, nagsakripisyo ka, nagpakandalayo-layo ka para mabigyan ng magandang kinabukasan ng anak mo. Tapos ngayon, pag uwi mo, biglang malalaman mo na may nagdesisyon para sa kinabukasan ng anak mo. Ang dapat managot talaga dito ay ang nanay mo at ang pamilya ng lalaking napagkasundo ang pakasalan ng anak mo. Dahil hindi man lang tinanong ang inyong opinyon. Sa pagkakaalam ko, pagdating sa pagpapakasal, kailangan merong pagpayag or parents' consent ang batang nasa 18 years old kung magpapakasal. Pag wala nun, hindi valid ang kasal. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. From Kapal. Uy, in fairness sa'yo, Kapal, parang alam ko din na may ganun. Siyempre, diba, recently nagpakasal na ako. So, alam ko yung mga requirements pagdating sa pagpapakasal. Hindi po kami nagpalakad ng mga requirements sa kasal. Matrabaho ang pagpapakasal, sa totoo lang. Doon pa lang sa paglalakad mo ng requirements, malalaman na kung gaano ka mapagpasensya. Malalaman na kung gaano mo kagusto yung taong minamahal mo. Pero kung may pera ka, siya na maglalakad ng lahat ng yun, lalo na kung ma-impluwensya yung pamilya mo, malamang sa malamang, easy lang yun sa'yo. Na posibleng mangyari dito sa anak na ating sender. At nakakalungkot talaga yun. Na kapag may pera ka, pwedeng yung pera mo na yung gumalaw para hindi ka na mahirapan. Imagine, kung makakalusot talaga na walang parents' consent. Wow! If I'm not mistaken, if yung tao po na nag-i-age from 18 up to 21, if I'm not mistaken 18 to 21 or 18 to 23, correct nyo po ako, 18, basta merong bracket yun. Kailangan po ng presensya ng mga magulang. Kasi tinanong yung edad ko noon tinanong yung mga edad namin yung asawa ko. Ilang taon na po kayo? Ganun yung tanong. So nung pinakita namin yung ID, wala nang hanap-hanap ng mga magulang. Kasi 'di ba sa panahon ngayon maraming mga bata pa lang nagpapakasal na agad. So kailangan aprobado yun ng mga magulang. Baga hindi porke pagtungtong mo ng 18 years old, ibig sabihin, hindi mo na kailangan ng magulang. Kumbaga, meron pa ring presensya dapat ng mga magulang.
Ganun. Kasi yung iba, posibleng napilitan lang, yung mga ganun to avoid that. Na meron bang pumipilit sa'yo na magpakasal sa ganito? May mga ganun pang tanong. Oo, napilitan ka ba na ganito ganyan? Under your will ka ba pumunta dito? Yung mga ganun, under your will ka ba magpapakasal dito sa taong to? Yun yung mga tinatanong kung dumaan sa tamang proseso. Pero kung hindi po dumadaan sa tamang proseso, at yun nga, nababayaran lang ang lahat, which by the way, hindi naman po imposible sa Philippine setting kasi totoo po na ang pera po ay nagpapagalaw po ng mga bagay-bagay, diba? Daming napapagalaw po ng pera. Oo, yung kahit yung tamad, biglang gumagaling, magtrabaho. Diba? Yung tipong, ang tamad-tamad mo pagdating sa trabaho, pero biglang boom, sinabi, magbibigay daw ng 5,000 kung sino man daw yung makagawa ng ganito. Ikaw biglang nagsipag. Alam mo yon? Iba yung impact ng merong pera. Gumagalaw ang mga tinatamad. At yung mga feeling mo hindi posible, biglang nagiging posible dahil sa pera at dahil sa koneksyon. So, sender, hindi ko alam kung gaano kalalim talaga yung koneksyon nitong taong to. But I believe na dyan sa probinsya ninyo, merong mga NGO or merong pwedeng makatulong sa iyo. Kung hindi sila o pwedeng makatulong sa'yo dahil palagay mo hawak din sila ng pamilyang maimpluwensya o politiko doon, pwede kang lumayo. Mag-transfer sa ibang probinsya na walang hold yung mismong pamilya na yun. Yun ay kung masama nga yung pamilya, diba? Pero kasi baka naman mabuti at pwede pang mapakiusapan. So baka naman pwede pang masabihan. Hindi ko kasi alam na merong ganito, na nagkasundo ang nanay ko at ang pamilya ninyo. Baka pwedeng hinay-hinay lang. Hindi kaya mas maganda kung mapag-usapan ng lahat? Sinubukan nyo na ba yun? Kasi kung hindi nyo pa nasusubukan yun, baka po pwede namang subukan yun. Because I'm very sure kung yung lalaking ipinakakasal kay Princess, nasa tamang katinuan, at meron din siyang sariling buhay na gusto niyang hawakan, na ayaw niya na may mga taong nagdidikta ng magiging desisyon niya sa buhay, malamang sa malamang a-agree din yun. Kung ganun So baka naman mahilot pa. Baka naman mapag-usapan pa ng maayos. Nabigyan kahit 2 taon lang yung mga bata na magka-developan. Kung hindi talaga na natural na magka-developan, baka pwedeng hindi na ipakasal. Yung ganun ba, parang trial period na hindi muna ikasal agad. Because again, kung dadaan po tayo sa tamang proseso? Kung dadaan po yan sa tamang proseso ng pagpapakasal na kailangan ayusin lahat ng mga requirements, kailangan po na merong parents' consent. Kung under the age of 20-something. Nakalimutan ko po yung exact age yung bracket pero meron po, again, parents' consent yan. So pupunta kayo ng munisipyo para mag-submit ng requirements, may Senomar, birth certificate, diba? Copy ng ID ninyo. Ano pa? Tapos magbabayad kayo ng basta may paper kayong babayaran, processing fee, ganun. Yun. Tapos a-attend kayo ng mga seminar, may mga family life, ganyan. Tapos kung ibang church naman, kung Catholic church ka, kailangan meron ka pang seminar about Christian life, yung mga ganun. Oo. So, ang dami pang kailangang mga pagdaanan na humuhubog para kayo ay tumibay bilang individual at bilang couple.
So kung hindi mapagtatagampayan yan at hindi ka nagsasama sa ganyan, ano pang sense, diba? Pero again, kung hindi nga tadaan sa tamang proseso, mahirap yun. Pero sa pagkakaalam ko, pwedeng kung wala kang pirma dun sa marriage certificate, dun sa marriage certificate o kaya dun sa may license, tapos under the age of 18, pag napatunayan mo na ikaw yung magulang ng bata, tapos hindi mo alam ko pwedeng maging null and void yung mismong kasal. So kunin nyo yung milyones, tapos magpakandaluyo-layo na kayo. Nakakatawa. Magpakandalayo-layo na kayo. Oo, so makuha mo yung pera, kung mo pa yung anak mo, sama mo na yung nanay mo kahit na masama yung loob mo. Tapos umalis kayo, doon kayo sa may tabing dagat, pumunta, parang katulad nung ginawa sa Green Bones. Oo, tapos magpanggap ka din na ikaw ay NGO, pamangkin mo lang yung bata, ganun. Ay. Anyway, naniniwala po ako na may paraan. May paraan sa taong nagmamahal. Hindi pa huli ang lahat. Ito yung oras na dapat gamitin. Hindi para manisip pa, kundi para gamitin ang oras sa pakikipag-usap sa mga tamang tao. Maging matalino ka. Maging madiskarte ka tulad ng ginagawa mo sa Maynila. Gamitin mo ito sa pagkakataong ito. Kailangan mong maging matatag, kailangan mong maging matalino, dahil kung hindi, posible na merong mawala sa'yo. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, Rakitera, RAQITERRA @gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for Top Secrets. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera, at kayo'y nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This Metro's #1